Welcome to our channel, Rose? Vlog! So guys, ang gagawin po namin ay slime! Ano yung mga gagamitin? We have 3 glue, yung isa kayate, and 2 spoon, and Ariel, o kaya activator kung meron kayo. So, let's go start it! At saka po pala kasama po natin si Ate Lena at Elise. Si Mama. Hi guys! So, this is for you and this is for me. To glue. So, Okay, let's go start it. Yeah, put another one. My gosh. No, Elise. No. Kaming dalawa lang. Yeah. And oh my gosh. Clear. Ano unang ilalagay? Glue. Nakalagay po water is water glue. Patingin, ano yan? Water glue. So guys, here I'm gonna put some Ariel. Ariel na guys, activator. Si Elise tuwa guys. Di ba tuwa niya? I'm gonna mix it. Yan, pag naglagay kayo dito. So, sige. Yun na ay dito mo. Oops. Baby. Gonna mix. Ouch. Ganda na balis. Hindi pa. Hindi pa daw Hindi pa guys. daw. Ano yan? Kulang pa sa halo. Activator. Activator. Yung activator nilang sinasabi, Ariel pala. Yan. Yan mo, nag-green na siya. Mix. Lina, ilapit mo yung pakita. Mix. My gosh. Ooh. Wow! So lot of slime. Oops. Mix. Super faster. Liz, ano na yan? Slime na ba yan? Oops, wait. Ito niyo, dito. Wait lang, Elise. Mix. So, tingin ko kulang pa siya sa activator. Dagdagan. Oh, parang natigas na to. Patingin din. Oh. Wow! Guys, Sticky nagkaroon pa. siya sa kamay. Sticky pa! Mamaya naman, sticky. Yan guys. So, wait lang, Elise. Mamaya natin siya kasi kulang pa siya sa activator. Wait ka lang muna dyan, Be. Upo ka lang muna. Activator sila ate. Ate, So, guys, wala na. parang kailangan natin buksan. Oops! Ano kaya? Wait lang, guys. Buksan ko. Nawala na activator sila ate. Oh my, malagkit pa. Itaas mo lang. Oh. Elise, kamusta na yung slime mo? Liz, ito mo lagay. Check. Yan. Ito yung slime nila ate Lena. Hindi pa dami. So, guys, ito na. Ako first. Yeah. So, si Predelyn daw muna first, guys. Oh. Oh my God. Oh, Elise! Yeah, kasi may slime kumay ko hinawakan ko kay Elise. Oh, guys. Oops, wait lang. Haluin muna natin, Elise. Gonna mix it with my hands. Oh my God. So, guys, hindi pa siya nagiging slime yung amin ni Elise. Hindi nga slime na akin. So, Mama. So guys, paborito po ni Mama green. Yes. Wala po kami ngayon i-add na glitter kasi guys, wala pa po kami nabili. Tsaka po
So guys, wala po talagang mabibilan. Kasi quarantine, naka-quarantine kami. May nakalimutan tayo. Ano to? Okay na ba to? Ito. Hindi pa. So guys, hindi pa siya okay. Kailangan pa natin ng onting slime. Slime meat. Activator pala guys. Sorry, kamay lang. Sabi niya lang guys, is slime. It's so much fun. Ate, lagyan mo nga akin. Sticky. Oh, that's yuck. Paano nyo ilinalapit mo sa camera? Okay na sa inyo? Hindi pa naman. Pero, parang tingin ko okay na. Crunchy guys. Ako nga, di. Conchitos. Paganyan niya ako. Sticky. Sticky pa. Pag ganyan, sticky. Put some more of detergent. Gusto niyo na yung activator. Wag. Baka mamaya mag-overflow na yung slime. Ano mangyayari? Ops, patingin Eh, daw di sila. magiging kailangan ulit ng glue, guys. Pag nilat ng ruleta, yan. Kasi yung dami sa akin, guys. Got? Mix again. Mix again. I think this is enough. Can I hold it? Oh my gosh! This is the perfect. Ito po yung kala Ate Lena. I'm gonna mix. Sorry Ate Lena, nagay ko sa slime ko. That's fine. Elise, lagyan mo nga ito ng Ariel. Please. My God. Dito kayo sa ano. Ops, tama na. Ay, sarap mo naman yan. Oh, napag manalis. Okay na yan. Bigay mo. Oh, Hanggang ilapag mo ngayon na. guys, hindi pa rin to. Lana guys, nasira na yung amin ni Elise. Ito pa ako na yung mga Hindi pa yan. Basta i-mix lang. Kulang pa yan ng halo. Ako nga, maghahalo. So guys, tignan nyo, sayang lang. si Elis po. Ano yan? Ano mangyayari dyan? Wala. I-mix mo lang natin ng i-mix. Ilagay mo kasi dyan. Lagyan mo kasi doon natin. Eh, wala ng glue. Wala na. Elise, bitaw ka muna sa akin. Ow! Wag na ibabalik to. Oops. Wait. Sana yan. Mama, wag mo manawakan. Uy, no! Diyan mo na yan. Kasi kailangan nyo pa nag-glue. Diba? Kasi sila is over-activator nga nilagay. So guys, ito yung sinasabi namin over-activator guys. Kaya, hinahinay lang sa activator. Kasi nagiging... Parang sipon guys. Achoo! Oh! Oh, yeah. Ooh. Kunyari lang naman, kunyari. Achoo! Achoo! Ako nga, paganyan. Uy, paganyan niya ako. Crunchy. Oh, crunchy. Kaso, So bakit guys, yan? excuse me nga Elise, papakita ko yan sa kanila. Yan. Para siyang glow in the dark na. Sa color niya, para siyang glow in the dark. Sandali mo muna yan sa kanila. Kasito. Ate, ilagay mo dito yung slime mo. Wait. Or ako na lang. Wait a minute. Ito yung sa akin. I'm gonna put it. Look. Thank you sa binigay mo. Crunchy. Crunchy. Sa inyo to? Ayun na, gawa na yung kay Lena. Ay, ano mo dito? Gawa na siya guys, pero sticky pa rin siya. Ilis. Ay, over-activator pala, hindi pala siya sticky.
Ma-sticky kasi. Nahalo pa yun. Tignan nyo doon yung kainis, guys. Lai! Ate, huwag mo ilalagay dito. Oopsie. Mga over-activator na naman. At least, kaya sticky para sa'yo kasi hindi kasi nagimawak ng slime. Yeah? That's real. Because you are a baby. Not big girl. Kasi na nagawa. Slime. Ano nangyari? Slime. Oh my gosh. Slime. Laki na to, na ano pa yung Wait simot lang, ko. at least kasi di pa siya masyadong gaano. My gosh. Sama mo na Like dyan. the poopy gravy. Lutoto. Tignan po yung ginawa yung lalagyanan ko. Dikit mo dyan. Ginawa ni Fredeline niya. Sayang yung glue. Add natin Ito. ito. So, Ito yung kulate na yun. May ano pa? Arya. Yan. I-ano niya na, design. Oh my God. Ate, ano lang kulay yan? ganun pa rin naman. Wala pa rin siyang nagbago. Okay na yan. No? Ate, lagyan mo pa ng food coloring. Kulang ka sa food coloring. Oh, that's fine. Ayoko na kasi masira to. Why? Like the glow in the dark. Para talaga siyang glow in the dark. Kasi pag sa camera. Pero hindi siya glow in the dark. Oh, diba? Tommy! At least kasi, kaya di kita pinapairam kasi bawal ka pa na. Crunchy! Crunchy! So guys, tapos na po kami. Tapos, ito na po ang slime. And then, mixer. Anong may ano nyo sa mga bigay sa inyo? Ano lang ang kailangan? Kailangan nyo lang po ng Ariel. O kaya, pag gusto nyo, and glue. At saka, pag gusto nyo po walang kulay, huwag nyo po lagyan ng food color. Pero pag gusto nyo po, maglagay po kayo. Kaso nga lang, Fredeline, saan sila makakabili? No, color. Kahit ayaw na nila ng color, huwag nyo lagyan ng color. Ano, goodbye daw. Good na siya, guys. So Okay guys, na ba? don't forget to subscribe, like, and And share. share. And see you next time. Goodbye! Goodbye! Like nyo guys to Pag di nyo Sino po nilike, mananalo? Pag di nyo Comment nilike, down